What's up mga kanay bro? Good morning po sa inyong lahat sa ang sulok man ng mundo. For today's video po mga kanay bro no. Ayun, maghahanap po tayo ng pako at pang ulam na rin to mga kanay bro. Makakatipid na po tayo sa ating budget. So, at kasama ko nga pala dyan si Noy Bro June, yung aking kapatid mga kanoy bro no. At busy rin po siya maghanap doon sa dulo. Napakarami nga palang pako dyan mga kanoy bro no. Kaya ang bilis po naming mapuno yung lagayan naming plastic. So ayun, panay kuha lang ako dyan mga kanoy bro kasi napakarami po niyan. Magkakatabi-tabi pa siya. Napakarami at so masarap nga pala itong mga kanoy bro no. Yung kilawin, lalagyan lang ng suka, kamatis, bawang, sibuyas, paminta. Yun, napakasarap ng lasa mga kanoy bro no. Fresco. So, ayan oh. Kakarating nga pala nga namin dyan at nagbungad na agad sa amin ang maraming pako. So, ayun. Kaya medyo sinipag na kami ni Noy Bro, June, aking kapatid. So, yun, nagkuha na kami. Napakatirik nga pala ng araw dyan mga kanoy bro. Kaya nagdala po ako ng jacket. So, si Noy Bro John, yung aking kapatid, ay yun, nakasando lang. Ayun oh. Kadami na agad. Oh, napakatirik ng araw. Kahit sobrang init, ayun, nagtiyaga po kami para may pang-ulam po kami mamayang gabi. So, let's go. Samahan nyo kami mga kanay bro, maghanap ng pako. Mado ko tak ko nakaiba to. Pakitan. Pagal na to. Gusto sa gulay eh. Pero gusto kong magpasalog. Diba? Ha? Paano? Natin ko lang binalog ka sa nasa dahon. Ay, laog-laog ang motor pala nagtin. Laog-laog. Sadit na kaya ang madali sana maghunas, madali magtao. Iya, laog-laog. Oh, iya, daw. Kunti na maawal na oy. Iyo, madam na mag-awal mo yan. Oh. Bagong pintura mo. Tato. Diyan kita maagi. Daw magkarigas. So, tigirinitan ko. Ay, ano doon pala. Tawag pala kaya ano. Pero magkarigos. Oh. May
Pero napapakargos pa ako. Lipat mo. Anong may basaon? Yan. Ganda ang karigos talaga yun. Pagka kasi karigos kita. Ang bihira man maluksan iyo na eh. May apad kayo dyan nagapo. Oh. Karapigos baga. Sa gabi na gusto dugong kayo na kan. Yeah. Pigamit ng bako. Oo, naglalagay ang Tapos bulldozer. yung truck. Balik na magamo. Hali ko sa ano? Argangan. Nagirangan. Hali bakit man? Ay, nagtagos po. Kuya, naka-vlog ka? Oo. Vlogger ka? Ikaw content ko to. Hi, tiga Santa Rosa kami. Hi. Anong ano mo? Noy Brumex TV. Subscribe ka namin. Para mapanood namin sarili namin. Oo. Iyo ga good good man. Kayo ba doon? Malingod. Galing pa kayo Santa Rosa? Oo, Laguna. May ano kayo sasakyan? Enchanted. Balibago. Taga sa Calamba lang ako. Alam ba kayo? Nag-tricycle nga lang. So, hi guys. Dalawa lang kayo? Dalawa lang. Sarap maligo dito. Vlogger sila. Tricycle lang ako. Anong oras? Siguro mga 12 oras kami tuloy-tuloy. Ano mo na eh? Pero 14. 14 ang inabot. Channel Channel mo? Noy Brumex TV. Noy Bronix. Oo. ba yun? Noy Bro. Noy Bro. Vlogger! Ay, yung oso ng Laguna. Oo. Wala ko sa Laguna na ano eh. Pero sa ano, pagsanal, nagkarlan. Saka sa pabundok, marami doon. Yan sa Kaliraya. Kaya, hindi dito lang sa Karlan. Oo, alis dyan, alis dyan. Uy, alis dyan. Alis. Mga taga-Laguna, kita-kita sa Bicol. Kalamba. Ito, Kalamba din. Dito ka rito. Dito ka rito, Bicol mismo. Dati sa ano siya sa Lipa. Papakarigos pa. Yo. Alvin. Kila Alvin yan, oh. Inyo ba na yan? Mga kapatid Alvin? Oo. Ang pangasawa niya, taga Santa Rosa yun. Oo. Nakakadaling kapatid yata to sa ano. Diyan, oy. Kalamba. Si Angeline. Uy, dati tugang mo to no. Sa may market sila. Yung nakakading. Ano, motor mo, barako? Sa tricycle kaya ako doon. Dala namin, nakabanta. May business sila di man sa ano. Karigos na pa. If we had an exchange. Santa Rosahin. Thank you. Karigos na pa noon. Baka kami pang ano, pang 1 million views eh. Ano? Ilan na ba subscriber mo? 3,300. Ah, hindi ka pa naka-100. Wala ka pa sila. Promote ko itong presentasyon. Promote mo.
Ayun yung selfie. Ganda. Siguro amay ko ba? Ba't tumalon? Alam mo, dagat sa dito. Wala yun! Pag-kilap yun! Allah comes here! The Philippines! Hello? Ano ba? Nadala po. Cedric, tumalon din oh! Cedric, tumalong to! Ahon! O dito kayo, nasa YouTube tayo. Hoy, nasa YouTube kayo. Ang namusak. Patuloy. Kataga sa Balibago, sa Taraw sa Laguna. Asahin! Shoutout dyan oh. Talon! Boom! Post mo sa YouTube mo, Brad. Oh. Ganda ha? Mura amo. Mga bata pa eh. Oo nga. Nandito. Sana nandito. Nagbanlawan na eh. Sayang.
Ulit pa, ulit pa. Oh, uwi na kami. Boss, subscribe na lang kami. Opo. Thank you. Kailan namang balik niyo? Bye-bye. Okay, Ay. I love you Philippines! I love you, Bicol. Wala ka naman. Oh. So. Erin. Ay, mga taga-Kalambok talaga. Ay, mga dalawang talaga. Porte? Kan? Dahil mo. Kaya manay mo mga. Diretso ka. Pagad na. Librare, porte. Linaw pati maray na yun. Ayan, malinaw. Malinaw ang ano. Sa loob. Binaha na kaya, ora na so, lumot. Diyan ko, nagtataan pa kung kasilig di sa paka. Ulit kung nakaaging taon. Nakakapaga. Nagala kami na ito. Tigladop na eh. May hararong pala. Hindi oh. Saan din? Ay iyo pa. Kalot-kalot naman kaya imakay. Dito ang hugasan ng pakuta. Hugasan pa. Dumana ka siguro. Pwede naman. Sa ano? Labutin mo. Isa itong motor na ito. Daka ito? Lima upas pangarang ka ito? Hindi kasi rampan. Pulutan oy. Lalo, dumagot sa may lukso na ito.